Good morning mga idolo, good day. So, ayun lang tayo makakapag-upload. So, ito meron akong update na rin kay Hera. Buntis siya mga idolo. Yan. Tapos, ito, may ginawa akong puppy crib. Ito mga idolo. Ginawa ko na yan. Tapos, lalagyan ko siya ng linoleum dito. Kasi pag ito lang, baka mahirap linisan pag malalaki na yung mga puppies niya kung sasertein. Kumusta niya na yung puppy crib kasi ito mga idolo, nanganak na yung isang aso namin dito, si Peanut. Ito, nanganak ni Peanut. Yan. Hello Peanut. Yan, tatlong lalaki na puppies. Yan, tatlong puppies. Tapos dito mga idol, update din tayo dito sa rabbit natin. So, tinanggal ka na yung doon sa may computer table kasi dito mga anak to. Buntis din to mga idol. Buntis. So, mga hopefully at the end of this month mga anak to. Ayan. Laki niyan mga idol. So, ito yung update natin dito. Meron na silang feeder. Tapos ito inuman. Ayan, may inuman na sila mga idolo. So, napakalaking bagay kasi to kasi nung dati, nung wala pa to, lagi kong open. Tapos pag ito, tinatapon nila yung pagkain nila mga idolo. Tinatapon lang nila. Nagwawala na yung isa. Ayan. Magkagandahan talaga pag mayroong ganito. Tapos ayan, meron na akong mga extra na paglalagyan din pag halimbawa. So ito, dito nanggagaling yung tubig nila mga idolo. Ayan. So diyan ko kinukuha. Ay, dito ko na nanggagaling. So tapos pag kinakargahan ko yan, yun na lang hose mga idolo. Ayan. So yun na, nauuhaw yata yung ayun, wala pa siyang drinker tsaka feeder kasi kulang yung natin supply. So bibili na lang. Oo na siguro to. So ang laki nito mga idolo. Solid. Ayan yung mga natin, cages natin mga idolo. So ayan, dito tayo sa fish pond na yung hinukay ko. So ayan, tapos na rin mga idolo. Kasi wala pa namang naging dito, naging development, wala pa namang ginagawa. Tinuloy ko na to mga idolo. Siya. So liner na lang ang kailangan mga idolo. Liner na lang. Kasi kapag hindi kagandahan kasi pag may pond liner na yero, hindi nagigiba, hindi gumuguho yung lupa mga idolo. So, kailangan pa rin talagang pond liner. So ayan, okay na to. Meron na akong ng pagkaisingan ulit. So ayan, prepare ko lang to mga idolo para just in case na merong ulit budget na para sa hito ulit. So okay na, makakapag alaga, may pagsasaisingan na ako mga idolo. Hindi mas marami na tayong
pagsasaysingan. Hindi lang dadalawang hindi lang yung concrete tank ko na. Dadalawang concrete tank. So kasi pag dadalawa lang, manghihirap mag-sizing talaga mga idolo. Kailangan ng ng pad liner talaga. Kasi kapag hindi ko nilagyan ng pad liner, ang magiging ang mangyayari mga idolo, kapag nalagyan ng tubig ganito mga idolo. Pero basurahan kasi dito eh. So, ganyan ang mangyayari. Guguho siya ng guguho. Kaya kailangan ng pad liner para stable. Ayan ito, stable siya. So, ayos siya. Ayan mga idolo. So, ito kung may bumibili, dito na lang ako kumukuha. Ito yung gamit ko. Ayan idolo. So ayan, tapos ay lagyan ko lang ng linoleum yung nito, yung puppy cage, kasi para madaling linisin. Ayan mga idol, diba? Ang cute mga rabbit. Ayan na mga idolo, kulang na lang para ayan. So hindi na lang ako ulit ng linoleum pa para matapos na yan. Kasi kapag walang dito kasi sumisiksik yung dumi. Pag meron to, mas madali nang linisin, punas na lang. Ayan. So kailangan kasi to para iwas parbo sa mga puppies mga idolo. So about 4 months na gagamitin nila to. Dapat hindi na ilalapag sa semento para hindi magkasakit. Ayan mga idolo, salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Amen.